So, may kain kapsat mga anten. Dilingdeng nga sa luyot. Nadapatan na kinkardis din na pa. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Ay nga pong Diyos ko puro de. Kimas ni George. Naspak naman ni George. Unang subo para sa inyo kapsat. Sa luyot patani. Hardis. Lambot ng patani. Ayun na. Gimas ya. Sarap. Ay, thank you Lord sa blessing.